Magandang hapon mga kauragon. Ngayon, magbabalat ako ng kasaba para lutuin kong mga kauragon. Para pag naluto na ito mga kauragon, gagawin natin ng linobak. Tawag dito sa amin. Sa Tagalog, linopak mga kauragon. Ito, magbabalat na tayo mga kauragon. Ang totoo di bakla. Dito sa amin mga kauragon, ang tawag nito balingoy. Sa Tagalog, kamuting kahoy. Ito, matatapos na tayong magbalat mga kauragon. Para lutuin na natin itong kamuting kahoy. Pag naluto na mamaya, dito sa amin, magalinobak. Sa Tagalog, linopak. Mga kauragon. Yan, tapos na natin mabalatan. Lulutuin na natin ito mga kauragon. Yan o. Tapos natin mahugasan mga kauragon o, malinis na. Ilalagay na natin dyan sa kaldero. Kaya itong malaki, bibiakin natin dahil baka hindi maluto. Binibikan dito sa amin mga kauragon dahil para baka hindi maluto. Mahulog pa mga kauragon. Nalagay tayong tubig mga kauragon. So isalang na natin dito sa apoy para maluto na siya. Ayan mga kauragon. Mga kauragon, magkakayod tayo ng niyog. Yung matanda lang ito sa buko, ganito lang kakapal. Kaya halo natin doon sa linopak mga kauragon na kamuting kahoy.
tawag dito sa amin mga kauragon, lukaron. Panghalo sa dinupak o kamuting kahoy. Ito ang nagpapasarap mga kauragon sa dinupak na kamuting kahoy. Itong lukaron tawag sa amin. Katanda lang ito sa buko. Pag natikman niya mga kauragon, masarap ito. Ito ang panghalo. Luto na mga kauragon. Yung ating gagawin na linupak, kamuting kahoy. Yun. Ay, tutong-tutong pa. Ang sarap nito kainin. Bago natin lupakan ito mga kauragon, at tanggalin muna natin yan ang baludbod, tawag sa amin. Sa Tagalog di ko alam ang pangalan nito. Ito mga kauragon. Alisan natin yung sagit na niya. Yan mga kauragon. Yung simpleng linubak lang ito dito sa probinsya mga kauragon. Pang merienda lang ito namin. Ang gagawin ko mga kauragon, nag-harvest ako doon sa tanim kong kamuting kahoy mga kauragon. Kasi yan sabi nila maglupak tayo. Sabi ko sige, gagawin ko, gagawa ko ng dinupak. Ayan, natanggalan natin mga kauragon. Ang ihalo lang natin ito mga kauragon, mayroon tayong buko, yung matanda na ito sa buko mga kauragon. Ito ang halo natin. Tapos asukal. Yung asukal di ka pa alam, nandito yata yung kalagay. Ito ang ihalo natin mga kauragon, asukal. Tapos star margarine. Simpleng linubak lang ito sa amin. Dinupak sa Tagalog na paggawa. Ito na, ready na natin mga kauragon. Mag-umpisa na tayong maglupak mga kauragon. Na ready na natin itong gagawin natin na linupak. Ayan, ayusin na natin itong tawag sa amin ito lusong. Ito mga kauragon, no? Ayan, yan natin didikdikin yung kamuting kahoy. Ayan mga kauragon. Ito naman mga kauragon, ito ang gagamitin natin ng pang dikdik. Sa amin tawag ito alaw, sa Tagal di ko alam. Pang dikdik dito sa linupak. Ayan, nakita niyo mga kauragon, no? Lagyan na natin itong kamuting kahoy para mag-umpisa na tayo mga kauragon. Ayan. Ito na, tutong lang ito. Pwede natin halo. Ayan. Ilagay na natin yung kauragon. Di pwedeng lahat ilagay kasi ano siya, aapaw siya mga kauragon. Ilagay natin ng panang niyog. Kinakog tawag namin, lukaron. Ilagay natin mga kauragon. Lalagay na tayong asukal mga kauragon, no? Estimitan lang ito kauragon. Mamaya titikman natin kung
kulang pang asukal, dadagdagan natin. Dito sa amin, sinasabay na namin itong Star Margarine. Yan, pag naglilinom pa kami. Linupak. Para mahalo na, para malasahan natin ang masarap. Yan, pwede naman yan, Ka-Oragon. Yan, pwede natin magdikdik ng kamuting kahoy. Natin. Ang bango na ng Ka-Oragon, naamoy niya yung linupak ah. Alam mo Ka-Oragon, pinagpapawisan ako, naglagay na ako ng panyo sa ulo. Ayan. Oh, dumidik na Ka-Oragon. Oh. Tama na yung tamis ng linumpak natin mga Ka-Oragon. Oh. Talagdan po natin ang kaunting asukal. Ulit natin mga Ka-Oragon. Napili ng tamis nito. Tara, kumain tayo mga Ka-Oragon. Tikman natin muna. Sarap. Ang sarap ng linupak. Ito mga Ka-Oragon, na-mix ko na yung mga ingredients dito na pangpasarap. Ito, pupunan natin. Lalagyan natin sa lagayan mga Ka-Oragon. Yan, ako na natin mga Ka-Oragon. Flat muna natin mga Ka-Oragon para lalagyan natin ng toppings. Maglalagay tayo ng cheese sa ibabaw mga Ka-Oragon para dagdagan pa natin yung sarap nitong linupak natin. Ka-Oragon, maglalagay pa tayo ng cheese para sumarap. Lalagyan natin sa ibabaw. Iwan na natin mga Ka-Oragon. Mga Ka-Oragon, tikman na natin itong linupak.
Kumain ko na mga kauragon, malinis naman yung kamay ko eh. Yan mga kauragon. Yung wala ang sarap kainin nito mga kauragon. Sarap ng dinupak. Malinom naman ang lasa ha. Matikman niyo ito mga kauragon. Ang sarap. Matikman nito mga kauragon. Sarap nito mga kauragon. Dinupak. Sarap mga kauragon. Mga kauragon, thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat mga subscriber ko.